Okay, good day boys and girls. At ngayon naman ang time na hinihintay nyo. Siyempre, pupunta na tayo dun sa ating first gift mula sa Sharp Philippines. Ayan. Audio Jungle. Hey, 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 take a picture. Ayan, so muli po, maraming salamat sa Sharp Philippines for providing us itong mga regalo na natanggap namin. So today, ang bubuksan muna natin ay yung refrigerator dahil meron kaming maliit na ref dito. Kailangan na namin palakihin para naman mas marami kaming mailagay. Ayan, mas maraming tubig. Ayan, syempre pupunuin din natin yan. Hihingi tayo sa ating mga sponsors para mapuno ang ating refrigerator from Sharp. At syempre, hindi ko kakayanin na magbukas mag-isa. So tatawagin na natin ang ating mga kasama. Let's call it... Ayan! At kasama natin ngayon si Ate Sofia at si Kuya Mako para sa ating unboxing ng ating refrigerator. So let's start na! Open Sesame! Ayan, at mas marami na tayong hintayin nyo po ang Jolly Juls Ice for Sale. Puntahan nyo na po kami dito sa Uyo Ice Candy. Ayan, summer na, kaya makakapagbenta na tayo ng ice candy. Ayan, so isi-set up na muna natin. Papakita ko din sa inyo kung gaano kaliit yung una naming ref na pinagkakasya namin sa, ilan ba kami? 5 tao na ngayon dito sa bahay. So at least mas marami na tayong malalagay na tubig na malamig at saka yelo. Ayan, let's go! SJVL70PPSL is a 2-door 6.6 cubic feet
inverter refrigerator. Dahil sa inverter technology nito, mas nakatitipid dito sa konsumo ng kuryente. Malaki ang space ng freezer at fridge sections since magkahiwalay sila. May mga kasama ring durable wire shelves na kaya mag-handle ng loads up to approximately 50 kilograms. Perfect ang design nito that can fit on most households dahil inox-colored door ang finishing nito. Elegante pa rin. This refrigerator is environment friendly dahil it uses R600A refrigerant. For more information, you can visit Sharp website by typing th.sharp. You can also check their FB page, Sharp Philippines, IG, sharp.ph, at kanilang official TikTok account at Sharp Philippines. Refrigerator, nakasaksak na din siya at palalamigin na muna natin, then lalagyan na natin ang mga laman sa loob. Ayan, nakapag-prepare na kami ng maraming bote ng tubig at saka ng yelo. Ayan, at magtitimpla na kami ng ice candy para naman makapagbenta tayo. Ayan, magsa-summer na din naman. Ayan, muli po maraming salamat Sharp Philippines. Ayan, i-follow po natin sila sa kanilang Facebook page, Sharp Philippines, at sa kanilang Instagram, sharp.ph. Ayan, samahan niyo po ulit ako sa kasunod nating vlog dahil doon naman bubuksan naman natin. Tingnan natin kung ano yung kasunod nating mga unbox at magagamit dito sa ating snack time review. Ayan, maraming salamat po sa pagsama sa amin. Don't forget to like and subscribe sa ating channel para naman updated kayo sa mga videos namin once we upload them. So, hanggang sa muli, we'll see you again next time dito sa ating snack time review. Bye-bye!